O oh, anya, Mr. Maravillas, ano na tayo ngayon? Di ba bukas uh, EDSA people power? Wala na pong uh, power yung EDSA. <laughs> hindi na po pinag-uusapan. Mas pinag-uusapan ngayon ang uh, possible arrest kay Pastor Kibbs. pag hindi siya mag-attend mga kababayan ng uh, imbitasyon ng Senado, pati ng uh, Kongreso. Uh, yung uh, next hearing ng Senado, March 5, kay Pastor Kibbs March 12 naman po sa Congress. May warning mga kababayan sa disappointed son. <laughs> Pag hindi ka niya mag-attend, tutugising ka ng mga pulis. <laughs> Kaya yung example, galit yung mga dilawan kasi mga kababayan... Hindi na siya declare na holiday ng ating Pangulong Bongbong. E paano naman pong i-declare pa na holiday? Unang-una po, Sunday. Bukas, Sunday. O dati naman pong ano, walang pasok. <laughs> Di ba? Tapos wala naman pong interesado. Yung mga dati man lang po, oh, kukunti na lang po ang uh, pumupunta. Sabi rito, buhay ang itsa, cancel chatsa, ginamit pa yung itsa sa chatsa. Hindi nga po mag-100 oh. Pumunta sa itsa. Pamisa-misa na lang po. <laughs> yung uh, ginagawa mga kababayan doon sa mga kakarampot na natitira na naniniwala dito sa itsalot. Ay, itsalot. <laughs> itsa pala. Pero niya, Mr. Maravillas, nabasa mo yung uh, balita na yung Deep Ed, sa direksyon ni Inday, gustong uh, buhayin yung espiritu ng isa. Opo, ayun po, Deep Ed calls for school activities about edsa. Ano anya, Mr. Maravillas, ang uh, basa mo? Yung kampo po ng mga Duterte nga, may activity daw doon sa Cebu kasi at itong si Pastor Kibbs, gusto na nga po na manawagan, o nanawagan na nga po, ng pag-aalsa. Sa daw yung mangunguna? <laughs> eh wala man po yatang maniwala. Eh sino pa ba naman niya maniwala dyan, Mr. Marabilia, sa disappointed sa ni eh. Wanted na nga ng Amerika. <laughs> Ani anyway, ba? Dahil sa malalaswa niya na gawain. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story, click, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel. And hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga gaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads. Para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap po ng Malinis in Spacious Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are uh, planning to travel by APAL, Cebu Pacific in other airline uh, companies local and international. N-Bills Payment for Miralco Bills, PLDT, Aleco, Aleco Bills, etc. Kahit saan gusto ninyo mag-travel po, mga kababayan, nagbubuking na po kami online dito sa aming office. Pati sa mga hotels po. May paymaya kami rito. May uh, bayad center na rin po. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Gilon Maravillas contact number 090 uh, 0966802 0949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao sa amin. Na-set up na rin po yung aming mga bagong gym equipments. May treadmill na rin po kami. Ito po yung bago naming product. Eye Glow Serum. Whitening po siya. Negosyo ng aking anak na architect and Riz Maravillas. Tingnan ninyo yung epekto sa kanya. Before and Now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang uh, FB page. Riz Maravillas po. Ito naman po, uh, Firmax Framing and Lifting Cream. Pinapahid lang po sa mga pulses in affected area. Mainam po siya sa mga pains at paninigas na mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Ning siya red mix fruit drink. Hindi e man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. O yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos na ayos aja, para Maravillas. So, unahin muna natin, mga kababayan, si The Disappointed Son, si Kibbs, na nagtatago na ngayon, mga kababayan. Kasi, ang sabi niya, may threat daw sa kanyang buhay. Gusto siyang ipatumba. At nakipagsabuatan yung ating uh, gobyerno sa Amerika. Si Pangulong uh, Bongbong Marcos, si First Lady Lisa Marcos, pati si Martin Romualdez, nakipagsabuatan sa FBI, pati daw sa CIA. Ibinigay na daw siya. Kaya siya in hiding mga kababayan ngayon. At isa pa, gumamit na daw ng kulam. <laughs> Yung ating Pangulo at saka si Lisa, para aswangin sila. Si dating uh, Pangulong Digong, si Inday, pati siya pinaaaswang. <laughs> Mantindi talaga niya, Mr. Marabilias yung tama niya, no? Parang uh, na-overdosean niya ng fentanyl. <laughs> Kaya po ang sabi niya dito, Publish ng Impact Leadership, ito yung party ng ano, ng kanyang uh, official statement. Sabi niya, Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba na nagarkila arkila kayo ng mga bodo experts mula Afrika pagkatapos mga witchcrafts from India o pag inyong aswangin ako, Vice President Sara uh, Sarah, at uh, Pangulong Digong at lahat ng uh, tutol sa inyong paglilingkod. <laughs> Naloko na niya, Mr. Mar Marabillas Saan kanya nakakita na ang isang appointed desan na kaya ang paistapin yung lindol? Takot na takot, mga kababayan, sa sinasabi niyang kulam. <laughs> <laughs> uh, Di ba? Kulam lang, natakot ka na. Napaistap mo nga yung lindol? Kaya tinutuya tuloy ng kanyang mga ano, ng kanyang mga critics. Sabi ni Raul Manuel, yung kabataan party list congressman, umarap ka niya sa investigasyon ng Senado at sa kanang kongres. Huwag ka matakot. I'm sure niya, hindi ka man tatablan <laughs> ng uh, bala. Kaya sabi ng Congress, mga kababayan, we remind niya, Pastor Kibuloy, that He must comply with the subpoena, or he will have no choice but to hold him in contempt and proceed with his arrest. Uh, malapit, malapit, lapit na siyang tugisin mga kababayan kasi yung senado. Kailangang humarap siya, March 5. Ayan pa, our next hearing is on March 5, sabi ni. Senator Risa Ontiveros, sabi naman ni Congressman Dong Gonzales sa isyu ng SMNI, magkita-kita po tayo Pastor Kiboloy sa March 12. Pag hindi siya nag-appear, mga kababayan, ikukontemp siya. Wanted? Wanted sa Amerika? Wanted siya dito, mga kababayan sa Pilipinas. Ang safe uh, hideout niya, mga kababayan na lang, doon na lang siya sa planetang Mars. <laughs> Di ba? Diba? Yung panawagan niya na mag yung mga mamamayang Filipino at siya yung mamumono. Malamang makadagdag yun sa kaso niya, inciting to rebellion. <laughs> Di ba? Diba? Sabi ni Tingog uh, Party List Representative Jude Asidre, On the house, Anya, we will implement the law. If he does not appear, then we will be constrained to uh, to execute the subpoena and make sure that uh, he is here to answer the question and issues raised against him. Now, I don't think being an appointed son of God, Anya, puts you above the law. And I'm sure no one is above the law. Ayan po, mga kababayan. Iba Mr. Marabillas. Pag uh, in si Kibuloy, diniting doon sa Senado or sa Kongreso, ito yung uh, pagsimula ng uh, pag-alsa ng uh, mga tao. Yan po lang paniwala man lang ng mga supporters ni Fintanil. O <laughs> di subukan nila. di ba may mga balibalita nga po na bukas sa EDSA People Power. Kasi sa Maynila po, nilalangaw na po yung EDSA. Gustong gawin doon sa SIBO. Ang sabi ng mga supporters ni Fintanil po, uh, pangungunan ito ng mga binansagang maisog uh, leaders ni Digong uh, mismo. At uh, malamang lumitaw daw doon mga kababayan si, si Pastor Kibbs. <laughs> uh, di bantayan po natin kung makakatipon sila ng uh, mga tao na so support sa kanilang mga ginagawang panggugulo dito sa ating uh, bansa. Eh, di ba? Yung ginawa nga po, sinabayan yung uh, launching ng bagong Pilipinas, remember? Kau konti lang naman po, yung nahakot dun sa daba. <laughs> malamang sa malamang, ganon din ang mangyari dito sa sabi, pagtitipon na gagawin po sa Cebu, bukas, isino eh, naman po ang uh, mahihikayat nito mga taong ito na alam na ng ating mga mamamayang Filipino na ang mga leaders na to ay mga nawawala na sa kanilang sarili. <laughs> Kaya nga po, yung mga leaders ng Mindanao, hindi po makumbinsi. Yung 53 congressmen ng Mindanao po, nagmanifesto at gusto ngang pakasuhan si Digong. Wala silang mahikayat mga kababayan Boss doon sa gustong mangyari na iwala yung Mindanao at pati dito, mga kababayan sa sa People Power Anniversary, wala, wala na rin uh, mahikayat na makisali pa. <laughs> Sila sinananang po. Uh, ganyan na lang ka-county. Ka mga kababayan ang nakikisali. Kasi mga pari-parihong muka po. Oh. Yung mga political leaders po na recycled. Uh, tingnan ninyo yan. ah uh, kaya nagpamisa na lang po sila. Hindi pa mapuno yung, yung uh, church po. Wala nang interest po ang publiko kasi gusto na nilang kalimutan yung bangungot po ng EDSA na wala man pong naidolot na kabutihan sa ating bansa. Bagkos, lalo na naghira po tayo. <laughs> Kaya gayon po, nandito sila sa Bagong Pilipinas. Gaya hindi na po siya uh, na official holiday ng ating uh, gobyerno. Pero anya Mr. Maravillas, bakit uh, parang gustong buhayin ng dead end? Kasi po, si Inday yung sekretary. <laughs> si Inday po, hybrid. Hybrid, dil dilawan mga kababayan. Ito yung uh, balita ngayon. No? DepEd calls for school activities about EDSA. Sabi dyan sa balita, after Anya Malacanang decided against marking the 1986 EDSA People Power Revolution as a holiday this year, Vice President Sara Duterte as Education Secretary tried to keep the spirit of the four-day revolt alive in all public schools. 38 years after it toppled dictator Ferdinand Marcos Sr. Kita niya yung gawain po ni Inday? Nagre-revolt ang kanyang damdamin sa mga policy ng ating uh, Pangulong Bumbu Marcos. <laughs> Bakit kasi ayan, Mr. Marabilias? na hindi, siya, hindi na siya sangayon sa mga policy ng ating uh, Pangulo? Pero ayaw pang mag-resign? Sabi ng mga analyst po na narinig ko po sa social media... Ang DepEd kasi daw po, mga kababayan, yung may pinakang malaking budget. <laughs> Kaya pala niya, Mr. Maravillas, kahit pa niya tinapyas yung ano, tinanggal yung confidential funds, pero yung DepEd, ay siyang uh, pinakang malaki yung budget. At isa pa, pinakang uh, malaking departamento na pwedeng ma-influence ng uh, DepEd secretary sa kung mang uh, ambisyon niya o plano in the future. Kaya pala na niya, Mr. Maravillas. Sabi ng mga analyst yun. <laughs> Ibang kita niya, Mr. Maravillas, hindi pa tinatanggal yan ng ating Pangulong Bongbong. Sabi ko po sa inyo, inihintay na lang siguro ng ating uh, Pangulo na ang mag-decide si Inday. <laughs> o diba? So, sabi rito, in February 2021 memorandum signed by undersecretary Omar Romero by authority of the secretary the Department of Education encourage public elementary and high schools across the country to hold commemorative activities in honor of February 22 1986 to February 25 1986 uprising kita ninyo pilit niya na binubuhay mga kababayan at nagsabi sa sibo pupunta doon sa rally si Digong Bukas. Yeah, tingnan natin kung matuloy. <laughs> di ba? So sabi rito, decommemoration aims to highlight people's people's consciousness and promote greater awareness of the principles and values that uh, sa People Power Revolution stood for. <laughs> Anong prinsipyo po and values na sinasabi po ninyo? Na yung aid uh, sa people power nga po, walang naidulot na mabuti. At yung sinasabi ninyong uh, prinsipyo, mali pong prinsipyo. Bakit? Ang may mandato noon mga kababayan, nanalo sa eleksyon by official result ng uh, Comele Count, Marcos Tolentino, pagkatapos biglang inagaw po ni Curicong, nagpa-revolusyon, tama ba yun mga kababayan? mabrol po yung nangyari sa gatong po ni Damaso Cardinal Sin at ng mga nasa likod na oligarko. O ngayon, yung sinasabi nila na gustong ayosin yung Pilipinas, naayos po nila after uh, tumik-over po sila sa gobyerno, di ba lalong nasa laula po at naghirap yung ating bansa, nalampasan tayo ng ating mga karatig bansa. Umina yung ating armed forces na nagresult ng kawalang uh, respeto sa atin ngayon ng uh, China. Kaya lagi po tayong binubuli. Ikasi e naman na niya, Mr. Marabilias, yung mga nasa likod ng People Power Revolution, yung mga oligarkong Chinese businessmen. <laughs> At saka, yung Cardinal mismo, Chinese, si Cardinal Sin, yung utak yung inilagay na presidente Chinese si Cory Kuangko. <laughs> o di ba? Kaya nga po kailangan kalimutan na natin ang bangungot ng EDSA. Ngayon, pilit na binubuhay ni Inday. Ito po yung memorandum. To guide school officials and teachers in observing the event, DepEd said that this year's theme would be pagkakaisa at paninindigan laban sa mga bagong hamon ng bayan bagong hamon sa bayan. The memo addressed to all undersecretaries, assistant secretaries, bureau and service directors, regional directors, school division superintendents, and school heads under DepEd. According to the document, this year's school-based festivities were in line with Proclamation No. 1224 in 2007 that declared February 22 to 25 of every year as EDSA People Power. Uh, A commemora commemoration week. Ayan po ang mga elementos ng kad uh, ka kadiliman man sa akin. Elementos ng Eja <laughs> Nang kamali na naman ako. <laughs> elementos po ng Eja yung mga politiko po na isinusuka na ng mga mamamayang Pilipino. <laughs> Di ba? Gusto kasing bumalik mga kababayan pag uh, dating ng midterm elections pa, gustong magsipagbalik sa Senado. <laughs> so sabi dito, the memo veers away from Malacanang's official position to exclude February 25 from this year's list of holiday festivities and observances. Madaling sabi, so high, <laughs> kontra sa so naging uh, memorandum ng Palasyo Malacanang. Ganon ngayon yung gawain po ni Inday. So, for comment on the memo, Francis Kiko Aquino, uh, Kiko Pangilinan, Aquino D, co convener of the New Reform, Buhai Ang, Ed, Ang EDSA Campaign Network, said the group welcomes any call to celebrate EDSA, even calls that are not necessarily from people who, who share the same point of view, explaining the exclusion of February 25 from the year's list of holidays. Malacanang said that it would fall on a Sunday, which meant anya that it would have minimal socio-economic impact on workers. Kaya hindi na anya namin ano, sinama sa holiday. Sabi po nagpalas, eh, bukas Sunday po. Pag linggo, wala man trabaho. So ano pa na i-declare ide mo pang holiday? Tama pa. Ayan man lang po, mga gababayan, yung ating mga kwento ngayon. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.